Andito ako sa Buhay ngayon mga kabisdak para mag-grocery at napansin ko lang no, na maraming shops na sarado. So dahil nga sa policy ng government na grabe yung restriction ngayon dito. Maraming sarado. Ayan. Bili tayo nito mga ko kasi naka-sale siya ng ano, laki ng sale oh, yung squid. Originally $16 per kilo, ngayon ano na lang 7 kilo. Malaki ng sale. I'll have that 1 kilo, the squid. Yeah, 1 kilo of the squid. And then bibili din tayo nito mga bisda, half kilo nito mix na marinara. Okay, thank you. Alright, $7.90 yung marinara. Gusto ko sana bumili nito mga bisda. Ito, isa kasi ito sa paborito niya kasi hindi naka-sale. Mahal o, $12. Next time na lang. Next time na lang. Kuha tayo nito mga bisda. Chicken hearts, ano siya? $3. Alright. Then kuha din tayo ng manok. Mahal, $7.40. Wala bang mas mura? Ito, mas maliit. Ito, $4 lang. $4 and isang buong manok. $4.24. Kuha din tayo nito mga wisdat. Isa sa bagong paborito naming hotdog ni Ami at ni Gian ngayon. Ito American brand siya. Iwan ko lang American brand doon. Pero sobrang sarap nito mga wisdat. Dalawa na. Ito para sa amin mas masarap pa siya sa Tender Juicy, yung hotdog sa Pinas. Alright, dami na tayong grocery, good for 1 week. Kukuha din tayo nito mga misdat, breadcrumbs. Ito, $6 to siya mga misdat. Ito siya, $6. Alright. Bilhin din tayo ng karne mga misdat. Ito, 2 kilo nito. Tsaka bili tayo ng chicken fillet. Yeah, that's alright. Yes, this one, the chicken thigh. How many kilos? 3 pieces. 3 pieces. Iwan man natin itong cart natin dito mga bisda kasi bili tayo ng isda dun. Bibili ako ng tilapia, 2 piraso. Alright. Yung tilapia, nasan yung tilapia dito? Ito. Bili tayo nito mga 2 piraso. Alright, so ito na yung groceries natin lahat mga bisdak no. Meron tayong isda, meron tayong mga karne. At ito, lahat. So nakapag-grocery na ako mga bisdak no. Nilagay ko na yung mga nabili ko dun sa sasakyan. At ngayon pupunta ako sa food court para bumili ng lunch namin. And then ito mga bisdak, sarado yung mga tindahan. Kahit maaga pa dahil sa lockdown. Sarado yung mga tindahan. Merong bukas pero konti lang. Dito ako sa food court na mga bisdak at konti lang din yung bukas na tindahan. Bawal kasi ngayon kumain dito, yung mag-dine in. So dito tayo bibili oh. Half price. Half price. Hi bro. Oh, how are you doing? You good? I'll buy this one. $5. Yeah. Chicken katsu. And the chicken karagi. Yep. This one. And spicy chicken. Yep. Yeah. Alright, so tapos na tayo mag-grocery mga kabisdak. Nakakapagod din, mga 1 hour tayo na grocery. Kasi ang dami kong binili mga kabisdak kasi good for 1 week na consumption namin yun kasi 'di ba lockdown, so hindi kami pwedeng lumabas ng bahay. Yung nabayaran ko pala lahat sa grocery namin ngayon mga kabisdak, hindi naman sa pagmamayabang no, pero para lang may idea din yung iba na gustong pumunta dito sa Australia. Yung nabayaran ko lahat is $200, tapos good for 1 week na groceries namin yun. Para sa akin mga kabisdak, yung $200, ano pala yun in peso, nasa mga let's say around 8,000 pesos. So yung $200 mga kabisdak is mura na yun kasi for this week hindi kami lalabas ng bahay, so wala kaming gasto sa pamasahe, hindi kami kakain sa labas. Mas makakatipid na kami kasi nasa loob lang kami ng bahay, kaya naman mas mahal yung nabayaran ko ngayon kaysa sa usual na
binabayaran namin sa per week na grocery. And then bumili na rin ako ng ulam namin ni Ami ito, tatlong ganito, $5. Tapos bumili na ako ng milk tea mga kabisdak ito, dalawang milk tea. Gusto ko lang ipakita din sa inyo na bumili ako na itong milk tea na to. Hindi siya milk tea pala mga kabisdak, siya probiotic, para siyang Yakult ba. Sobrang tagal ko nang gusto bumili nito mga kabisdak kasi kaso medyo mahal. Hindi man siya mahal, $5 yung isang ganito. Malaking pera na rin yung $5, di ba mga kabisdak? Ngayon na-tempt lang talaga ako na gusto kong tikman kung Yakult nga ba talaga yung lasa nito mga kabisdak. Ano siya? Ito, probiotic kefir. So tikman natin mga kabisdak kung ano yung lasa nito, no? Para siyang yogurt. Napaka-asim. Hey! Hindi kaya mga kabisdak. Ganito pala itong lasa nito. Kefir, go with yogurt with 13 strains of live cultures. Iwan ko lang. Papatikim ko ito kay Ami pag uwi ng bahay sa bahay mga kabisdak. One time. Hindi kaya. Sayang yung $5 pero at least na nalaman ko na ganito pala yung lasa nito. Akala ko Yakult yung lasa nito. Napakalamig niya ngayon mga kabisdak at masama yung panahon, very gloomy to. Umuulan siya pero meron pa rin naglalaro ng soccer dun sa unahan kahit merong ulan. At kanina nga lang mga kabisdak, no, galing ako dun sa mall, sa Stockland Mall. And then pagdaan ko dito sa labas, napansin ko na merong mga gamit na tinapon dito, mga lumang gamit. And then naisipan ko lang siya na videohan natin or i-check, or baka meron tayong mga gamit na pwede pang pakinabangan dito, no. So pero I think sobrang luma na nito mga kabisdak. Merong sapatos Nike, maganda pa to. Pag sa Pinas to pwede pa itong gawin, wala pang sira pero parang sobrang luma na. Ito yung kapares nya, ay sira na pala dito. Pero pag sa Pinas to, sa atin to, pwede pa itong gawa ng paraan mga kabisdak, no. Dami to. Ito mga gamit mga kabisdak, ano to? Jogging pants. Ito, libro. Yan Ito din mga kabisdak, mga gamit pang golf. Ito pala, stick. Yan, stick siya. Pro Edge. Diba ganun to mga kabisdak? Pero hindi tayo marunong gumamit, hindi naman tayo naglalaro ng golf. At ito mga kabisdak, maganda pa to mga upuan nila, wood pa, no? Wood. Tsaka cloth yung dito. Maganda pa to, apat. Parang hindi na siya strong. So yun lang, wala tayong pwedeng pa kinabangan sa mga gamit na to. Sobrang luma na nila mga kabisdak at sira-sira na. Kaya next time na lang, tsimpuhan natin next time, no, na may ganyan. So balik na ako sa bahay mga kabisdak. Tomorrow. Hi Mazak, good morning. So ano ngayon Mazak? Monday and 9 AM. So start ng week mga kabisdak, and work from home pa rin kami dito sa New South Wales lockdown. Kaya yung company namin nag-implement ng work from home, and I think extended pa to for the next coming weeks kasi yung cases ng COVID is unfortunately as lumala pa. So ito mga kabisdak, meron tayong kape, no? Nescafe 3-in-1. Sarap. Inom tayo ng kape mga kabisdak. Nescafe. So ngayong work from home mga kabisdak, ito yung pampatanggal ng stress namin ni Ami.
Kasi ngayong work from home mga kabisdak, no, sobrang stressful din. Yung challenge talaga sa pag-work from home is mentally challenge kasi nasa bahay ka lang palagi. And then diet din, sobrang I admit mga kabisdak, sobrang nahirapan ako mag-control sa diet kasi kung saan ako nakaupo, ang lapit ko lang sa kusina. Kaya yung timbang ko is bumalik sa dati. Nag-gain ako ng weight. So, mahirap talaga siya mga kabisdak. And then si Gian din ito. So ano yan si Gian mga kabisdak? Bukas yung start ng class nila. And then lang sila, homeschooling. So, ibig sabihin hindi sila pupunta sa school. Dito lang sila sa bahay. Meron sila mga modules na kukumpletuhin. At ngayong work from home mga kabisdak, yung ginawa namin, mini-make sure namin na meron kaming sapat na grocery items na good for 1 week para hindi na kami alis ng bahay. So, pakita ko lang mga kabisdak ha. So, hindi naman sa, magmamayabang ako, kundi parang lang din merong idea yung mga viewers again natin. Kasi yung vlog namin is about Buhay, Australia nga. So, mayroong mga viewers din na and I think interested kung ano yung mga daily life namin dito sa Australia. So, ito talaga yung isa sa pinaka-major na stock namin, sliced bread. Dalawa siya mga kabisdak. So, good for 1 week na to. After 6 days pa ako mag-grocery uli. So, paborito to ni Gian at ako na rin, peanut butter, lalagyan ng Nutella. Ngayon, may kape. Gagawa ako na peanut butter. And then, ito, make sure ko din na yung sa pagkain namin, ito, puno pa siya mga kabisdak kasi ngayon is Monday, kaya marami tayong groceries ngayon. Karne, meron tayong baboy, beef, isda, seafoods. Ito, meron tayong hotdog. Yun, dyan. So, yung fridge namin is healthy. Marami pang laman kasi nga Monday ngayon. So, along the week, maubos din pa. And then end of the week, by Sunday, grocery na naman ako ulit. And then ito, meron naming oil. Marami kayong canned goods. And then, yun. Meron tayong mga pansit canton dyan. And then, dun sa cupboard namin, meron din kami mga stocks dun. Mga chips, mga chichirya. So, yan yung ginagawa namin ngayon mga kabisdak as preparation for 1 week na pag-survive sa work from home. Ilabas natin tong, meron ako nilabas na whole chicken mga kabisdak. Yun, i-defrost na lang natin to. Nilabas ko to kagabi pero hindi pa siya fully defrost kasi lamig din dito sa Nilabas ko siya dito sa kusina pero parang nasa itong kusina parang parang nasa loob ng fridge kasi malamig ngayon dito winter. So ito yung ulam namin for lunch. Hindi pa ako sure na kung ano yung lulutuin ko dito, siguro fried chicken. So, meron tayong manok mga kabisdak na whole chicken. I-marinate ko siya ng 30 minutes to 1 hour para ito yung lunch namin. So, ang gagawin ko dito, deep fried chicken. And then, hopefully masarap siya. So, hinaan ko lang yung boses mga kabisdak kasi si Ami merong meeting, meron silang client meeting. So, iwan ko muna to ng 30 minutes and then after that, lutuin na natin ito mga kabisdak, prituhin natin. And then, usually mga kabisdak every morning, ang daming kalat kasi yung ginagawa namin every morning, pinapakain namin sa Gian ng breakfast and then lahat ng mga pinggan na kailangan hugasin, normally hinuhugasan namin sila after ng trabaho namin. Paano natin ito? 1 hour later. Alright mga bisdak, so ito na yung manok natin mga bisdak. So nilagyan ko lang siya ng flour, tsaka itlog, tsaka paminta kasi naubusan tayo ng crispy fry, kaya homemade mga bisdak, homemade yung woo! Nice! Max chicken to mga bisdak, max chicken ala bisdak. So ito yung lunch namin ngayon mga bisdak, hopefully masarap yung manok natin. Luto na yung deep fried chicken natin mga bisdak, kuha lang tayo ng Mang Tomas para kumpleto talaga yung ulam natin mga bisdak, whole chicken ala Max style siya mga bisdak. So kain muna kami ng mga bisdak ng lunch. Na ngayon 1:30 ng hapon, so trabaho pa after lunch hanggang 5:15 PM yung work namin. Alright, so ito yung manok namin mga kabisdak. Ito yung lunch natin, sobrang laki daw.
manok. At alam niyo ba, Ma'am Zack, yung presyo ng manok, itong whole chicken is ano lang to, $5 something, basta $5. So makakatipid ka talaga, Ma'am Zack, no, pag magluto ka sa bahay. Kasi pag bibilhin mo to sa labas, itong buong whole chicken, ano na to, nasa... Di, mas mahal pa. Kanang sa broster, yung ano, mga whole, mga around $20, mga ganyan. Alright, Ma'am Zack, so kain mo na kami ng lunch. So ano na pala ngayon, Ma'am Zack, alas 5 ng hapon. So nag-out na ako sa trabaho. Actually yung work namin is ano, until 5:15 PM. Hindi naman ako ganun ka-busy, and then gusto ko mag-relax muna. And yun, nandito tayo sa labas para i-check yung mailbox, mga kabisdak, kung meron tayong importanteng letters, no? Very gloomy yung panahon ngayon, mga kabisdak. Oops, walang letters. You know, bus. Ito parang harap ng bahay namin, mga bisdak. Ano siya, malapit lang kami sa bus stop, kaya napakaganda din paglabas mo ng ano, ng bahay namin. Ano na siya, bus stop. Yun. Papunta to siyang Paramata, bus 804. So yun, malapit lang din kami sa Paramata. Ano lang, mga 5 to 10 minutes na drive galing sa bahay namin. At ito yung bus dito, mga bisdak. Alright. Importante din talaga sa work from home, mga kabisdak, na mag-stretching at lumabas ka ng bahay kahit dito lang sa ano, dito lang sa may kalsada. Kasi ano, parang nakakahilo na nasa loob lang ng bahay ba. Kaya naawa ko kay Gian kasi mga mag 3 weeks na nasa loob lang ng bahay.